Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. CNN Philippines R sa RPN DZKI-IRIGA alas 6 hasta alas 7 ng magi, Lunes hanggang Biyernes. CNN Philippines R. 1,000 metrikong toneladang asukal. Pinakakasuhan ng komite ang ilang opisyal na pumirma si direktiba habang wala namang nakitang pananagutan si Executive Secretary Vic Rodriguez. Narito ang report ni Amor Santos. Patong-patong na kaso ang inirerekomenda ng Senate Blue Ribbon Committee laban sa mga pumirma ng kontrobersyal na Sugar Order No. 4. Ito ang dokumentong mag-aangkat sana ng 300,000 metric tons ng asukal. Pinakakasuhan ng suspendidong Agriculture Undersecretary na si Leo Sebastian na siyang pumirma sa nasabing kautusan sa ngalan ni Pangulong Bongbong Marcos. Dapat din daw managot ang mga dating opisyal ng Sugar Regulatory Administration kasama ang administrator na si Hermenegildo Serafica at board members na sina Ronald Beltran at Aurelio Valderrama. Kabilang sa mga kasong kriminal na dapat daw isampa ng ombudsman ang graft and corruption, usurpation of official functions at paglabag sa Anti-Agricultural Smuggling Act. Dapat din daw silang panagutin dahil sa mga sumusunod na aksyon: serious dishonesty, grave misconduct, gross neglect of duty, conduct prejudicial to the best interest of service, at gross insubordination. They went beyond what was expected of them. The good faith presumption was rebutted. Iginiit ni Sebastian na ginawa lang nila ang sa kanila ay tama base sa nakita nilang kakulangan sa supply ng asukal at sa mga sinabi daw mismo ng Pangulo na kailangang mag-import nito. Nanghingi daw sila ng update mula kay Executive Secretary Vic Rodriguez pero wala raw itong naging sagot. Dagdag pa ni Serafica, may nabanggit pa nga raw ang presidente na posibleng pag-aangkat ng 600,000 metric tons ng asukal. Pinabulaanan naman yan ni Rodriguez nang humarap siya sa mga senador matapos muntik nang masabpina noong Martes. Ang hatol ngayon ng Blue Ribbon, absuelto ang opisyal ng palasyo. No sufficient evidence to counter his testimony. There is such an offense called simple neglect of duty. Even in that circumstance, hindi nag-qualify. 14 sa 17 miyembro ng komite ang pumirma sa report. Nag-dissent si Senadora Risa Hontiveros. Anya, tila nilaglag si Sebastian at iba pang opisyal. Dahil daw sa sinapit nito, ilag na ang ilang opisyal ng Agriculture Department na pumirma ng mga dokumento sa takot na ma-Sebastian sila. Maglalabas daw ang minorya ng hiwalay na findings. There were people who were persistently asking for approval, decision, or feedback. Persistently. And their requests for information or advice or decision were purposely not replied to, not responded to. You want them to go to jail? I mean, mas forgiving po ako ngayong dito. Sa Lunes, inaasahang tatalakayin sa plenaryo ang committee report. Pero ayon kay Blue Ribbon Chairman Francis Tolentino, pwede pa raw itong mabago, depende sa takbo ng debate at magiging boto ng mga senador. Amor Santos, CNN Philippines. Inasahan na ng dating pinuno ng Sugar Regulatory Administration ang naging laman ng Blue Ribbon Committee report. Sa isang pahayag, sinabi ni Hermenegildo Serafica na bagamat naniwala sila sa proseso ng mga nirekomendang kasuhan, ikinalulungkot nilang hindi nabigyan pansin ang mga prinisinta nilang ebidensya. Sa kabila nito, umaasa silang mananaig din ang katotohanan sa huli kapag lumabas na ang resulta ng investigasyon ng iba pang ahensya ukol sa supply ng asukal sa bansa. Kausapin natin ngayon ang dating SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Mr. Serafica, magandang gabi po sa inyo. Good evening, Ms. Pia. Good evening. Yes, well, what do you think of this? So, absuelto si Executive Secretary Vic Rodriguez.
Well, all I can say, Ms. Pia, is I will stick to my press release earlier. Uh, you know, I would rather wait for the investigating agencies that will be taking care of this. And the other And investigating we look agents. forward. Yes, sir. The other investigating agencies are, can you refresh our memory, sir? Yung hinihintay po ninyong resulta ng investigation? Well, I really do not know kung saan to hahantong, but for now, the best recourse would be to wait for the investigation of the concerned agencies. I will remain cooperative. My conscience is clear. I have nothing to hide. I fervently pray that in the end of all this, the truth will come out and justice will be served. Mr. Serafica, were you a fall guy? We just did our job, Ms. Pia. Yes, so if you say you just did your jobs, were you fall guys? I would not like to comment on that, Ms. Pia. How come? But ayaw niyo pong magkomento doon? What matters is we presented facts and data from SRA and recommendations from the stakeholders, from the producers, millers, and refiners. So as far as you're concerned, Mr. Serafica, ano po talaga ang nangyari? What really happened behind the scenes, sir? I really don't know what happened. Just on August 10, I was called by Eusebio Sebastian that the president disapproved SO4 and that to hold its implementation. So I just did what had to be done, remove the SO4 from the website, hold the publication through PDI, Philippine Daily Inquirer, and the following day, I had it removed from the new Law Center. Okay. Well, sir, to follow the instructions from... Sir, bukod sa maghihintay po kayo ng investigasyon ng ibang ahensya at yung resulta ng investigasyon na yan, what else are you going to do? What other moves will you do para ma-counter itong Senate Blue Ribbon Committee report that recommends charges against you? Well, if you read my statement, we submitted voluminous documents, and of course, we will be ready in future investigation agencies. How do you see this controversy being resolved, sir? Ending or being resolved? What do you think is going to happen in the end? I mean, apart from saying, kasi ang sabi po ninyo, nagtitiwala po kayo na mananaig ang katotohanan. Pero sa totoo, ano po yung talagang what you think is really going to happen? Ano po ang mangyayari? Well, I do not want to preempt whatever the investigating agencies will bring to the four of us. I mean the members of the Sugar Board, Eusebio Sebastian, myself, and former board member Beltran and former board member Romualdez. All right. Final word, sir? Ms. Pia, thank you for giving me this opportunity. And I stick to my press statement I issued today. All right. Maraming salamat. Thank you.
Maraming salamat po sa inyo, Mr. Hermenegildo Serafica, dating administrator ng Sugar Regulatory Administration. Humakot ng mahigit 800 billion pesos na halaga ng investment commitments ang Pilipinas mula sa state visits ni Pangulong Bongbong Marcos. Pumirma ang mga kinatawan ng ahensya ng Pilipinas ng 22 letters of intent at memorandum of agreement mula sa Indonesian at Singaporean investors. Nakalaan ito para sa mga proyektong may kinalaman sa renewable energy, data centers, e-commerce, broadband technology, startups, government housing at agrikultura. Magpapatuloy ang gobyerno sa paghahanap ng foreign investments para mapasigla pa ang ekonomiya ng Pilipinas. Narito ang payag ng Pangulo pagdating niya kagabi sa bansa. My inaugural state visits to our two important ASEAN neighbors were fruitful and engaging. This will support our country's economic recovery efforts and create more jobs for Filipinos here in our country. Sinabi naman ng Migrant Workers Department na nagkasundo ang Pilipinas at Singapore na magkaroon ng pag-uusap sa hiring at deployment ng Filipino nurses at iba pang healthcare workers sa ilalim ng government-to-government arrangement. Kinikwestiyon naman ni Senador Amy Marcos kung epektibo ba ang ginagawa ng Pilipinas na paghahain ng mga diplomatic protest laban sa China sa usapin ng West Philippine Sea. Aminado ang Department of Foreign Affairs na sa higit 300 mga diplomatic protests na inihain sa Beijing sa nakaraang administrasyon, iilan lang dito ang tinugunan ng China. Ano kaya ang balang gawin ng DFA? Alamin sa report ni Tristan Odalo. Hindi kumbinsido si Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Amy Marcos na epektibo ang magkakasunod na diplomatic protest na inihahain ng Pilipinas pagdating sa issue sa South China Sea. Sa isinagawang pagdinig sa Senado, sinabi ng mambabatas na hindi naman obligado ang ibang partido na aksyonan o sagutin ng mga diplomatic protest na inihain ng Pilipinas. Sa tala ng Foreign Affairs Department, nasa higit 380 na diplomatic protest na ang inihain laban sa China sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Nasa 48 notes verbal naman ang inihain ngayong kasalukuyang administrasyon. Bukod sa China, nagprotesta rin ang Pilipinas laban sa Vietnam ayon sa DFA. Illegal presence of foreign fishing and maritime militia vessels, illegal fishing, harassment of our fishermen and of our enforcement agencies, and unauthorized marine scientific research. I mean, what is the point of sending hundreds upon hundreds of protests, aside from, well, annoying both parties? Omnibus. I'm seriously thinking. Dagdag pa ng DFA, bukod sa diplomatic protest, nagpapatuloy ang bilateral discussion sa pagitan ng Pilipinas at China. Muli rin daw bubuhayin ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Chinese Foreign Minister Wang Yi ang regular nilang pagpupulong para talakayin ang mga issue sa South China Sea. Mula Beijing, China, Tristan Odalo, CNN Philippines. Bahagyang bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Hulyo. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, tinatayang nasa 2.63 milyong Pilipino ang walang trabaho. Mas mababa yan sa 2.99 million na unemployed noong Hunyo. Naitala rin sa 5.2% ang national joblessness rate noong July mula sa 6% noong June.
Pinakamataas ang unemployment rate sa Metro Manila na sinundan ng Calabar Zone at Western Visayas. Maluwag na ang health protocol sa Kamaynilaan at iba pang bahagi ng bansa noong Hulyo. 3 bata ang namatay sa sunog sa madaling araw. Sa ulat ng Bureau of Fire Protection, 2 sa nasawi ay magkapatid, edad 5 at 7, habang ang isa ay ang 11 anyos nilang pinsan. Nakulong umano ang mga biktima sa ikatlong palapag ng kanilang bahay. At pa sa ikalawang alarma ang sunog. Kanina binawalang lumabas ng bahay mga residente. Mabaho raw kasi ang usok mula sa mga nasunog na sigarilyo at mga kemikal na maaring makaapekto sa kalusugan. Wala namang nasaktan. Sa inisyal na pagtataya, nasa 56 million pesos ang halaga ng pinsala. Susunod, singil sa kuryente ng Meralco tataas ngayong Setyembre at National Telecommunications Commission ginisa sa Senado sa gitna ng naglipa ng mga text scam. Ang detalye sa pagbabalik ng Newsnight. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros. Mukhang maapektuhan na naman ang budget ng marami nating mga kababayan. Magtataas singil daw kasi ang Meralco sa kanilang kuryente ngayong buwan. Isa nga ba ito sa mga epekto ng paghina ng halaga ng piso? Alamin sa report ng aming senior correspondent, Lois Calderon. Mahigit 5,000 piso ang bayarin sa kuryente ng tindahang ito nitong Agosto.
Ang may-ari na si Aling Remy, nagbawas na ng ilaw at binabaan ang setting ng refrigerator para makatipid. Pero ang electric bill, masakit pa rin sa bulsa. Ang dami na namin nawala Nalis na namin yung isa pang rep. Tapos nawala na aming coffee vendor. Pero yung bill namin, ganun pa rin, pataas pa rin. Halos maputulan ka na nga Ang problema ni Aling Remy, madadagdagan pa. Nag-anunsyo ang Meralco na tataas ang singil ngayong buwan. Mula sa dating 9 pesos at 55 centavos kada kilowatt hour, ang taripa ay 9 pesos at 94 centavos kada kilowatt hour na, o halos 40 sentimo na dagdag. Kung kumukonsumo ka ng 200 kilowatt hours kada buwan, dagdag na 78 pesos ang iyong bayarin. Ang dahilan, tumaas ang generation charge dahil sa mahal pa ring langis at mahinang piso. Pag tiningnan ninyo ang Meralco bill ninyo, higit sa 50% ng bayarin ay nakakarga sa generation charge. If the peso stays where it is, everything else the same, then we will feel an increase in the generation charge. Yung IPP as a group of suppliers, 98% of their cost is dollar denominated. Yang mahal na coal na gamit sa kuryente at mahinang piso ang dahilan din kung bakit nagpetisyon ng power producer na San Miguel at Meralco na payagan silang itaas ang singil. Lugi kasi ang San Miguel sa pagpapatakbo ng Sual Coal Plant sa Pangasinan at Ilihan Natural Gas Power Plant sa Batangas. Ang hiling nito sa Energy Regulatory Commission, itaas ng 30 centavos kada kilowatt hour na babayaran ng installment sa loob ng 6 na buwan. May supply contracts ang San Miguel Power Producers na South Premier Power at San Miguel Energy sa Meralco. Kapag hindi naaprubahan ang rate hike, tatapusin ang mga kontratang ito simula Oktubre. Ayon sa Meralco, maayos man ng regulator ang gusot, sa mataas na presyo ng kuryente, ang consumer wala pa ring lusot. As Meralco presented before the regulator and in the recent hearing, we believe that preserving the existing PSAs with two San Miguel plants will be the least cost option for our consumers. May inihanda ng emergency supply contracts ang Meralco pero ang nais nito'y huwag sana putulin ang supply contract dahil mas mura ito para sa consumer. Umaasa ang Meralco na dedesisyonan ng ERC ang petisyon bago mag-Oktubre. Lois Calderon, CNN Philippines. Naging mainit ang simula ng investigasyon ng Senado hinggil sa paglaganap ng text scams. Alamin natin ang detalye live mula sa aming correspondent, Carrie Cator. Carrie? Pia, gisado ang National Telecommunications Commission sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services kanina. Kwinestyon ni Senador Grace Poe ang kulangan umano ng aksyon sa lumalalang text scams. Sa milyon-milyon daw kasing nagrereklamo, 3 text blasts lang ang ginawa ng NTC. Nasa 800 spam complaints ang natanggap ng komisyon at lahat daw ng mga number na ito ay nakablock na. Pero hirit ni Poe, tila pinapasa pa ng NTC ang trabaho sa mga telco para sa sinasabi nitong blocking software. The only thing that NTC has really been doing is public information. Parang ganun lang kayo yung PR, kayo lang yung nagbibigay ng warning sa publiko. Parang sinasabi nyo, responsibilidad yan ng telco. Samantala, sa initial findings ng National Privacy Commission, karamihan sa mga na-leak na personal information ay galing umano sa payment at messaging applications. Hindi pa inaalis ang posibilidad ng data breach pero malabo raw ito sa ngayon. Tinitingnan din ng NPC kung may kapabayaan sa security measures. Ilan sa mga posibleng data source ay yung messaging platform na Viber, mobile payment app na GCash at online groups. Tiniyak ng Information and Communications Technology Department na pinapaigting nito ang digital response capabilities. Nakikipag-usap na nga raw ang ahensya sa Singapore at ibang technologically advanced na bansa. Pinatitibay na rin ng GCash ang kanilang security measures. Sinimulan na nitong mag-sensor ng ilang letra sa first name ng mga subscriber na padadalhan ng isang user. Pia? Carrie, bukod sa GCash, ano naman ang sabi ng ibang mga telco? May security measures din ba sila?
Oo, Pia, gusto nga raw ng Globe at Smart na magkaroon sana ng activation ng SIM. Kapag bumili ka ng SIM card, kailangan mo munang mag-register sa isang platform para magamit ito. Yan ay kung sakaling maipasa yung tinatawag na SIM Card Registration Act. Sang-ayon naman si Poe sa suggestion, ang isa si Poe sa mga naging biktima ng text scams na senador. Balik sa'yo. SIM card registration, ang tagal ng pinag-uusapan yan. Carrie Cater nag-uulat ng live mula Senado. Makikipagpulong ang Interagency Task Force kay Pangulong Marcos ngayong araw para sa posibleng opsyonal na pagsusuot ng face mask outdoors, pero paalala ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeres sa programang The Source, dapat pa rin maging responsable ang lahat dahil hindi pa tapos ang pandemya. The virus is still here. This is the time that we really need to have this individual responsibility for each of or every Filipino na alam natin kung paano natin i-assess ang risk natin. We have a meeting later with the President to further explain to him all of this. Yung atin pong DILG, ang ating IATF, magpapaliwanag po sa kanya para po ma-facilitate natin ito pong kailangan na polisiya para dito. Sa ilalim ng panukala, gagawin ng voluntaryo ang paggamit ng face mask sa open spaces o outdoors, pero mandatory pa rin ang face mask sa pampublikong transportasyon. Nagpasalamat naman si Cebu City Mayor Michael Rama sa rekomendasyon para sa voluntaryong paggamit ng face mask tulad sa kanilang lungsod. Aniya, hihintayin nila ang opisyal na direktiba ng gobyerno hinggil dito para matalakay at magkaroon din ng unified policy sa lalawigan ng Cebu. Kinumpirma ng Philippine Airlines na positibo sa monkeypox ang isa nilang pasahero. Sakay siya ng Flight PR300 noong Lunes, September 5, na may rutang Manila patungong Hong Kong. Ayon sa PAL, inabisuhan nila ang mga pasahero na bantayan ang kanilang kalusugan at kumonsulta sa doktor sakaling may sintomas. Nakipag-ugnay na rin ang PAL sa health authorities ng Pilipinas at Hong Kong. 4 na kaso ng monkeypox ang naitala ng DOH sa bansa, 2 riyan ang gumaling na. Umabot na sa 233 ang bilang ng mga namamatay mula sa rabies ngayong taon. Mula Agosto 14 hanggang 20, 3 ang namatay sa bansa dahil sa virus. Nasa 19% ang itinaas ng mga kaso kumpara noong nakaraang taon. Ang mga bagong kaso na itala sa Calabar Zone, Mimaropa at Metro Manila, ang rabies ay isang viral disease na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat o kalmot mula sa hayop na apektado nito tulad ng aso at pusa. Bagamat nakamamatay, kaya naman daw maagapan ito. Inaabisuhan ng Health Department ng pet owners na bigyan ng anti-rabies shot ang kanilang mga alaga kada 3 taon. Mga balita sa ibang bansa, nahuli na ang ikalawang suspect sa mass stabbing sa Saskatchewan, Canada. Matatandaang 10 ang patay at 18 ang sugatan sa krimen. Ayon sa mga otoridad doon, wala nang banta sa seguridad ng publiko sa pagkakaaresto ng suspect. Natagpuan kasing patay ang isa pang suspect 1 araw pagkatapos ng pag-atake. Naharap sa mga kasong first-degree murder at attempted murder ang nahuling suspect. Sa Pakistan naman, higit 1,300 ang patay kasunod ng matinding pagbaha roon. Ayon sa European Space Agency, lubog sa baha ang higit 1/3 ng Pakistan. Resulta yan ng pinagsamang buhos ng ulan dahil sa habagat at natunaw na glaciers sa northern Pakistan mountains. Umapaw din ang tubig sa Lake Manchar, ang pinakamalaking lawa sa Pakistan. Tinatayang 33 million na katao o 15% ng populasyon ng bansa ang apektado ng pagbaha. Nagpaabot na ng relief goods ang pamalaan ng Pakistan. Susunod, pang-ilang panalo na para sa ibang San Miguel players ang PBA Philippine Cup crown, pero para sa mga bagong salta sa team, naging oportunidad ang torneo para patunayan ang kanilang sarili. In my whole life, like I'd never won a state championship or like a national championship or nothing in college or nothing like that. So this right here really means a lot, and to win it with my brothers. It's just a great feeling to be called a champ. At ang pinakahuling ulat tungkol sa Tropical Storm Inday at kung saan posibleng umulan dahil sa buntot nito. Ang balitang panahon sa pagbabalik ng Newsnight.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Inilabas na ng Senate Blue Ribbon Committee ang resulta ng investigasyon nito sa hinarang na Sugar Order No. 4 para mag-angkat sana ng 300,000 metrikong toneladang asukal. Pinakakasuhan ng komite ang ilang opisyal na pumirma sa direktiba habang wala namang nakitang pananagutan si Executive Secretary Vic Rodriguez. Inasahan naman ng dating pinuno ng Sugar Regulatory Administration ang naging laman ng Blue Ribbon Committee report. Sa isang payag sinabi ni Hermenegildo Serafica na bagamat naniwala sila sa naging proseso, ikinalulungkot nilang hindi nabigyan pansin ang mga prinisinta nilang ebidensya. Sa kabila nito, umaasa silang mananaig din ang katotohanan kapag lumabas na ang resulta ng investigasyon ng iba pang ahensya ukol sa supply ng asukal sa bansa. In my presentation, what last again? Na-present? Okay. Ibinasura ng Senate Blue Ribbon Committee report ang hiling ni dating DBM Procurement Service Head Lloyd Christopher Lau para sa clearance na magtatanggal sana sa kanya sa Immigration Lookout Bulletin. 10 ang bumoto para i-deny ang request ni Lau. 5 ang sumang-ayon, 2 nag-abstain. Ikinatuwa naman ni Senadora Risa Hontiveros ang desisyon. Hindi raw pwedeng may shortcut sa pagpapawalang sala kay Lau, gayong sangkot siya sa mga kontrobersya ng pamunuan niya ang PS-DBM. Ngayon naman, dawit ulit siya sa umano'y overpriced at outdated na mga laptop na binili ng PS-DBM para sa Department of Education. Nagsabi na raw noon si Lau na pupunta siya sa hearing ng Senado pero hanggang sa ikalawang pagdinig nitong Huwebes, dumalo lang siya online. Sa hearing, kinwestiyon ni Senador Alan Cayetano kung bakit may mga regional director na nakatanggap ng laptop gayong marami ang mas nangangailangan nito. Sinabi ni Senador Win Gatchalian na hindi sulit ang 69 million pesos na service fee na ibinayad sa PS-DBM dahil sa palpak na trabaho nito. Depensa naman ng DepEd, nakatipid pa nga ito. As a finance practitioner, we don't only look at the absolute amount. Right now, 69 million is really big, but we have to go back to the percentage. And as mentioned by the Executive Director of PS-DBM, they usually charge 5%. But for this MOA, we really haggled and negotiated for a 3%. That's why naka-save na po kami rito ng 2% pa. Dagdag pa ni Yusek Sevilla, hindi na nila nabusisi ang procurement dahil ang mga direktor nila na miyembro rin ng Bids and Awards Committee abala na raw sa blended learning. Abiso sa GCash users, may ilang pagbabago sa kanilang Express Send feature at notification. Itinago na ng Electronic Mobile Wallet Company ang ilang letra ng first name ng recipient kapag magpapadala ng pera. Sa gitna yan ng nagkalat na text scams na may pangalan ng subscriber. Binago rin ang sistema sa confirmation. Kung dati nagpapadala ang GCash ng text message via SMS, ngayon mismong sa application na makukumpirma kung matagumpay ang inyong transaction. Hakbang daw yan para mapagbuti ang seguridad ng kanilang users. Kausapin naman natin ngayon ang Chief Information Security Officer ng GCash, Anton Bonifacio. Anton, good evening. Thank you very much for joining us tonight. So what have you done? Can you explain that, yung username anonymity? Hi Pia, good evening. So ang kaya na nabanggit kanina, no, as early as last night, nag-roll out na po ng bagong feature para po ma-mask na ho nga yung mga pangalan. Alam naman po namin, we acknowledge na maaari ho talaga na inabuso talaga ng mga kriminal na to, yung feature ng app, para ho sana maprotektahan yung mga customer namin na hindi magkamali ng pag-send ng pera or sana hindi sila maloko. Dati po kasi yung fraud ang nangyayari. Magpe-pretend po yung mga fraudster na loved ones, tapos son sasabihin nila ito yung number, padala nyo po sa amin. So syempre pag hindi po klaro yung pangalan, madaling maloko. So although we do understand that given the abuse of these criminals recently, all of these spammers and scammers, we probably do have to put in some of these interim measures para nga ho hindi na ma-harvest yung mga pangalan. Of your, how many users do you have? How many GCash users? 66 million currently for GCash, and then of course for Globe is also a significant amount. Okay, 66 million for GCash, yung mga users. Of this number, meron ba kayong data, Anton,
how many of these users have been affected by this? In other words, nakatanggap ng text message showing yung GCash name nila. So on the telco side, at least for the Globe side, because we're the ones that are managing also all of the spam messages, lahat po na nabo-broadcast niyan. Right now, we don't have a specific number as to how many of these messages with names have come out. But what we have currently year to date, January to July, is we've blocked over already 784 million scam and spam messages. So at least specific to this campaign, it's still ongoing. Ongoing pa rin yung investigations. We're working very closely with the National Privacy Commission, and at the same time, we're actually working very closely with the other telcos so that sana po talaga mahanap na talaga itong mga kriminal na gumagawa nito. 784 million spam and scam messages. Yung 784 million, busy sila, no? Yung 784 million na yan, of that number, ilan yung may pangalan? Because lately lang ito nangyari, yung lumalabas yung mga pangalan eh. Correct. Lately lang. Unfortunately, Pia, hindi pa namin nasi-sift Okay. through. So ongoing pa. Yeah. In fact, sa August pa lang, marami pa din pumapasok. Just very quickly, in fact, in 2021, 1 billion messages yung na-block namin for the whole year. So ngayon, January to July pa lang, 784 million na. So talagang nag-increase po talaga itong mga modus na to. And of course, well, to remind our viewers and to remind ourselves, hindi lang naman yung GCash name, no? Pati yung names ng subscribers for both Smart and Globe, by the way. Now, Anton, of course, you're going to say, no, the leak didn't come from GCash. So, saan galing? Kaya, how did they get their, in other words, how did they get their hands on subscriber names? I think, Pia, it's a matter of semantics. I think napaka-importante na we make the distinction na hindi po talaga siya leak, no? Talagang kaya nga sa akin, ako personally, I like to call it an abuse. Because not just for GCash, but for Viber. In fact, there were tech experts this morning, Art Samaniego specifically, that demoed to us how they did it. Ang ginagawa talaga is parang ano siya, parang bot. They plug the app, the phone to a software, tapos nun it mimics actions of a human na para siya mag-send ng money. Kasi di ba sa GCash, pa nag-send money ka, doon lalabas yung first name and then the first letter of the last name. So somehow they were able to automate all of that to be able to harvest the names. Where did they get the numbers? There's really a lot of sources. The Facebook leak a few years ago, apparently there's close to 800,000 numbers there, right? So marami din po talagang sources ng numbers. So ibabash lang nila yon at gagamitin nila yung mga apps. So again, not just GCash, Viber was used for it. Right. There are also reports that mga Telegram Viber was names. used for it. Viber names, Telegram names, no? Iba-iba, marami. Of course, Anton, yung ginawa ninyo as of last night, no? Yung username anonymity. So magta 24 hours pa lang, and I'm going to ask you in a while, no, ano na yung resulta noon, what has feedback been like. But of course, ito kasi para bang curative na eh, tapos na eh, nangyari na. But would you agree that we really must do something para bang preemptive ba? Parang medicine, preemptive. We will preempt a crime from happening. Diba? That's what we should do, right? I think in my view, because I'm actually the CISO for Globe, the Globe Group, two-prong nga, no? I think you framed it so perfectly. On the GCash side, yes, naging curative, diba? Reactive. Kasi nga, we want to be able to protect customers immediately, not just from fraud, but it's good that you do that, exposure of I their just want to privacy. say. Yes. Okay, go ahead. And then, of course, on the telco side, the preventive is there, diba? Like I said, look, there's already a lot of blocking. We've partnered with all of the banks since 2020. I hope you will notice dati nun yung spam, sinuspoof pa yung mga names ng banks eh. So natigil na po yan because this is the partnership that we did with them. So what you will notice is puro numbers na. So preventive blocking on the telco side. In fact, where we're going to take it is what we're saying is, what's missing is, as you said, going after the criminals. It's not just prevention, but I think we have to get into apprehension. Why? I think the frustrating part for us is I think we all know that the Philippines is still recovering, our economy, right, for the pandemic. And if there was a silver lining that happened, I think, through that, was digital adoption. Ang masakit po is itong ginagawa ng mga scammers, ang ginagawa ng mga spammers na pag-aabuso at yung panggugulo sa mga mamamayan, sa mga customers natin, baka madidismaya sila, di ba? Sabihin nila, ay ayoko na mag-GCash, ay ayoko na mag-Lazada, ay ayoko na mag-Viber, ayoko na mag-Shopee. So sayang po yung progress. And I think if we're not able to make an example out of these criminals, if we are not able to find them, I don't think they will stop. It is a business to them, it is lucrative for them, and if we really, I think, need to be able to
muster and work together, build those partnerships to put somebody behind bars. If ever really the last bit is, you know, I'm sure naalala mo yung job scams from last year. Ang Yes. masakit doon, tinrace yung source, we work with the National Privacy Commission, ang source is offshore, galing China. Pero ito, there's a lot of evidence that points to the fact that it looks like this is a local potential operation. They are onshore, they are using real actual SIM cards. And you know what, we should be able to hopefully, even in the absence of the SIM Card Registration Act, there might be efforts to be able to find them. Well, we have the PNP and the AFP and the NBI that we suppose is on the case already, no? And we do expect results. So, but well said, yung sinasabi mo kanina, Anton. And itong digital world, the digital universe, ang problema talaga kapag naaabuso, like you said earlier, right? Absolutely. All right. Anton Bonifacio, Chief Information Security Officer for GCash. Thank you very much. Maraming salamat for being with us tonight. 5 sa 7 guro ng Bacoor National High School sa Cavite ang nahaharap ngayon sa kasong administratibo kaugnay ng mga alegasyon ng sexual harassment. May ulat si AC Nichols. Ilang linggo mula nang unang pumutok ang issue ng sexual harassment sa pagitan ng mga guro at estudyante ng Bacoor National High School, may resulta na ang fact-finding investigation ng Education Department ukol dito. Kasong administratibo ang hinaharap ngayon ng 5 guro. Inilatag ang mga ito ng DepEd, grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, at violation sa child protection policy ng ahensya. 7 guro ang nasangkot sa mga alegasyon ng harassment na una nang nag-viral sa social media. Bakit 5 lang out of the 7? Nung nakausap po natin yung SDO at yung legal department, kulang pa po kasi yung ebidensya to identify yung 2 pa out of the 7, no? So kaya 5 lang po ang naisyuhan ng formal charge. Kaakibat ang 90-day preventive suspension ng mga guro habang nagaganap ang proceedings. Dahil kasong administratibo, ang pinakamabigat raw na parusa ay pagtanggal sa serbisyo. Bunsod ng mga pumutok na issue ng mga pang-aabuso sa mga paaralan, nagtatag naman ang DepEd ng hotline kung saan pwedeng mag-report ng mga ganitong kaso. Ito raw ay direct line sa Office of the Secretary. Intindihan natin yung embarrassment at yung sensitivity ng matter pag pumupunta sila dun sa mga officials ng school. We are taking this very seriously. Talagang meron tayong zero tolerance policy pagdating sa abuse. Lalo na po pagdating sa sexual abuse. We don't want these sexual predators in our schools. Maaaring magpadala ng mensahe sa depedabusereport@gmail.com o tumawag sa mga numerong ito. Hinihikayat ng DepEd ang sino mang bata na nakaranas ng kahit na anong klase ng pang-aabuso sa paaralan na mag-report para mapanagot ang mga abusado. AC Nichols, CNN Philippines. Balita sa probinsya, 20 road crash na itala sa Cagayan de Oro City sa loob lang ng 1 araw. Ayon sa City Police, bago maghating gabi na Martes, isang tricycle at isang L300 van ang nagbanggaan. Patay ang asawa ng tricycle driver. Ilang oras lang matapos nito, nagkabanggaan naman din ang isang taxi at SUV. Sabi ng mga otoridad, maraming dumadayo sa CDO kaya tumataas ang bilang ng mga aksidente. Nakikitang titindi pa ang bagyong Inday sa susunod na 24 oras at magiging isang severe tropical storm. Pero ulat ng Pag-asa, hindi ito direct na magdadala ng malakas na pag-ulan sa bansa. Naispatan ito 1,045 kilometers sa silangan ng Northern Luzon at gumagalaw pa kanluran sa Philippine Sea. Dagdag ng Weather Bureau, maaring umalis si Inday sa bansa sa Linggo o sa Lunes. Pero pwedeng magdala ang trough ng bagyo ng kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat sa Eastern Visayas. Pabugso-bugsong ulan at kidlat din ang inaasahan sa Metro Manila at mga natitirang bahagi ng bansa mula sa localized thunderstorms. Abangan, tennis player na si Alex Ayala umabante na sa quarterfinals ng US Open Girls Junior Division at Pilipinas umakot ng parangal sa 2022 World's Best Travel Destinations Awards sa Vietnam. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines.
Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros, dobleng panalo para kay Alex Ayala sa US Open Junior sa girls singles at doubles. Pasok na siya sa singles quarterfinals pagkatapos niyang magwagi laban kay Taylor Preston ng Australia sa round 16 game 6-2 at 7-6. Nagtagumpay rin sila ni Mira Andreeva mula Russia sa doubles 6-2, 6-2. Pero silang dalawa rin na maglalaban sa quarterfinals ng singles category na mangyayari bukas 12 a.m. Philippine time. Dito naman sa bansa, hindi naging madali ang daan patungong PBA All-Filipino Conference Championship para sa dalawang baguhan sa San Miguel Beermen. Sabi ni Jericho Cruz na sa simula, nasabihan siyang hindi naman siya paglalaruin dahil marami ng star players sa team. Pero gaya ni Simon Enciso na nakatanggap ng pambabash online, na gamit niya itong inspirasyon para patunayan ang sarili niya sa hardcourt. I took that as a fuel and as a motivation. I had to bring my A game every game na to prove them na I belong here, na di nagkamali sila Boss Al, sila Boss RSA sa pagkuha sa akin. I think it's vindication for us. We hear that, we see that, you know, like they send us messages or whatever, or we see it on posts or whatever, even sometimes commentators or whatever. It's like we hear that, we see that, we watch. I'm sure Jericho watches every game after win or loss. We watch the game, we try to make sure we fix our mistakes and our wrongs. Nagkwento rin si Jericho na naging coach niya dati si Leo Austria sa Adamson University. Style daw ni Coach Leo na hindi sila pagalitan kung magkamali man sa laro. Ang importante raw ay makabawi sila. Puno ang social media ng pagbati ng mga netizen para kay Mama Mary ngayong kaarawan niya. Nag-number 1 siya sa trending list sa Twitter ngayon kung saan marami ang nag-post ng mga dasal nila para sa Birheng Maria. Ang ibang netizen nag-tweet tungkol sa pagiging mabuting ina ni Mama Mary na ang tanging birthday wish daw ay mas lalong mapalapit sa mga anak. Iba't ibang eskwelahan din ang bumati kay Mama Mary, karamihan mga Catholic schools na bawat taon ay ipinagdiriwang ang pista ng kapanganakan ng mahal na Birheng Maria. Ang mga nais magdiwang din ay pwedeng pumunta sa Alley Mall sa Quezon City para sa Marian exhibit na may titulong Salamat Maria, pagpupugay sa kaarawan ng mahal na ina, bukas hanggang Sabado. Makikita rito ang replika ng La Immaculada Concepcion de Malabon at iba pang imahe ni Mama Mary. Mayroon ding mga misa sa mga chapel sa Alley Mall, Gateway Mall at Farmers Plaza para sa araw na ito. At sa Pampanga, naganap ang pang-66 na canonical coronation anniversary ng Virgen de los Remedios. Katoliko ang karamihan ng mga Pinoy at marami rin ang Marian devotees, kaya ipinagbubunyi rin si Mama Mary sa January para ipagdiwang ang pagiging ina nito kay Jesus. Sa August, ang kanyang Assumption, sa October, ang Month of the Rosary at sa Disyembre, ang kapistahan ng Immaculate Conception. Isang maligayang pagbati kay Mama Mary. Opisyal nang inilabas ng Apple ang pinaka-inaabangang smartphone ng iPhone 14 series. Isa sa mga kahanga-hanga nitong feature ang kakayahang mag-connect sa satellites kung sakaling may emergency o aksidente kahit na walang signal. Di hamak na mas malaki ang screens ng bagong henerasyon ng iPhone Pro at mas high definition ang camera nito kumpara sa mga lumang modelo. Kasabay din inilunsad ng tech giant ang Apple Watch Series 8, Apple Watch Ultra, at AirPods Pro. Magbabalik sa big screen ang tinaguriang star for all seasons na si Vilma Santos. Yan ay matapos ang 6 na taong pamamahinga mula sa showbiz. Sa isang post, excited na inanunsyo ni Direk Eric Mati ang 2 proyekto ni Ate V. Taong 2016 pa ang huli niyang pelikula, ang Everything About Her kasama si Angel Locsin. 2 dekada nagsilbi sa gobyerno si Vilma bilang mayor ng Lipa, governor ng Batangas at representative ng 6th District ng Batangas. Heads up sa mga K-pop fans, magkakaroon ng Manila Mall shows ang K-pop girl group na Lapilus. Magaganap yan sa Market sa Taguig City sa Sabado at sa Ayala Mall's Fairview Terraces sa Quezon City naman sa Linggo. Pero bago yan, may live guesting ang Lapilus sa CNN Philippines. Panoorin sila bukas sa programang New Day, alas 6 ng umaga.
Humakot ng parangal ang Pilipinas sa 2022 World Travel Awards na ginanap sa Vietnam nitong Miyerkules. Ikinatuwa ng Tourism Department ang back-to-back wins. Iginawad ang Asia's leading beach destination award sa South Beach sa Pagudpud, Ilocos Norte. Samantalang ang Tubataha Reef Natural Park ng Palawan ang nanalo bilang Asia's leading dive destination. At ang Intramuros sa Maynila naman ang kinilala bilang Asia's leading tourist attraction. Ang World Travel Awards ang tinaguriang Oscars ng travel industry. May masusubaybayan ng palabas para sa science at tech fans dito sa CNN Philippines. Ipapakita ang iba't ibang innovation sa linya ng energy, sustainability, artificial intelligence at marami pa sa Saved by the Future na ipapalabas tuwing Huwebes. Mapapanood ang unang episode mamayang 8:30 ng gabi. Para naman sa gusto ng mag-revenge travel, pinapakita ng special documentary na ito kung paano pwedeng gawing mas eco-friendly ang paglalakbay mo. Subaybayan ang biyahe ng aming anchor na si Paulo Abrera sa Iceland sa One Small Act Presents Journey to Sustainability na ipapalabas bukas 6:30 ng gabi. At alamin ang kwento ng mga negosyong nagkakawanggawa sa Business Matters Season 9 kasama ang senior anchor na si Pinky Webb. Abangan ito bawat Sabado 9:30 p.m. Lahat ng mga palabas na yan mapapanood rito sa CNN Philippines. At yan ang kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-8 ng Setyembre. Makita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Hontiveros at ito ang Newsnight. Sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang DSM Blue. Drink responsibly. Para sa bago nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong gumaga-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bacteria. Ang Pride Antibac, igualing germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bacteria. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power widener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride
Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. First on radio, DZKI-IRIGA welcomes CNN Philippines to bring you the latest. News you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines, followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI-IRIGA. Weekdays, 6 to 7 p.m. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Naldo Budistro, 59 years old, sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? May dati ako bukok, diabetic ko, tapos hindi na po malabo ng mata ko, lagi na wuteri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry, try ko, ilang bulan, hindi may ng mata ko, ikikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, kaya nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Magdyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarami na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saon. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo ng schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pag bakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdum, hali sa DOH Bicol CHD. Ahoy!
Kidney Care Time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng mo, creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Bida-bidakin! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang didikit, sa COVID di pa tataig. Sa ligtas na magbabalik, sama-sama maging bidikit. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-On, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban yung antivirus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya.
New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. CNN Philippines R sa RPM DZKI-IRIGA alas 6 hasta alas 7 ng manggi, Lunes hanggang Biyernes. CNN Philippines R. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPM. Noong